Welcome back po sa aking youtube channel At welcome po sa mga kahonda natin dyan At ituturo ko po sa inyo yung iba't ibang honda uh, Yung tungkol sa overhaul And guys meron tayong overhaul nyan sa ating videos Hanapin nyo na lang po yan CB125 Ngayon guys yung nakikita nyo yung TMX Alpha I-overhaul natin yan dahil gawa ng 3rd year guys, okay na yung ating CB125. Next, ito naman guys ay Honda TMX Alpha 125. And guys, bagong-bago pa tong Honda TMX 125 Alpha. Ito ay guys ay 1 year lang ito. 1 year pa lang to guys tong TMX na to. At ang sira nito ay third gear. Ngayon guys, kung mga bago pa lang po kayo dito sa akin YouTube channel, meron po tayong overhaul nitong TMX 125 ilalagay ko na lang po sa description. Ah, uh, pakikita ko po, po sa inyo yung pull overhaul nito, part 1. At yung pagkakabit din nito ng part 2. Yung mga gusto pong mapanood yung pull na pull overhaul, lalagay ko na lang po sa description, sa link. Ah, uh, ngayon guys, sa uh, ang tinuturo ko dito guys ngayon sa alpang ito, ay kung sakaling masira po yung third gear nyo, hindi ko naman po sinasabing masisira ang inyong third gear. So guys, nakakataon lang po na may matibay na Honda at merong mauna. No offense po sa lahat na may mga Honda. And guys, yung may nagtatalong sa akin, yung Bendex daw po ng Rosie. Kung katulad nito, magkaiba po ang Bendex drive ng Rosie at mx 125 And guys, To guys, ah uh, bali shear cut ko na po yung pagkakalas ito kasi marunong naman po kayong magkalas sa body ng motor. Kaya ang ginawa ko guys, pinorward na lang natin na uh, makina na lang po yung ituturo ko sa inyo. Madali naman po magkalas noon sa body. Tuturo ko po sa inyo yung mga ating mga discarting malupit. Ah, uh, papaltan po natin dito, ulitin ko sa inyo guys, uh, third gear. Iyon po yung papalta natin dito. Maugong na po yung third gear. Maingay na maingay na po. Ngayon guys. Ah, ang kakalasin nyo po dito ay yung rocker arm. Yung head. Yan. Kalasin ang rocker arm. Gamit ang 12mm socket. Kalasin ang dalawang push rod. Kalasin ang mga bolt ng cylinder head. Gamit ang 12mm socket. Ngayon guys. Yung nakikita nyo pong clutch side sa tabi, hindi na po tayo magkakalas yan. Uh, kung mapapansin nyo po guys, meron po tayong nilagay na hindi po lahat ng mekaniko alam ito. Uh, sa mga nakakaalam po ng na mekaniko, uh, pasensya na kayo at tuturo ko po yung diskarte natin. Kaya hindi po, sana po wag po kayo magalit sa akin. Gusto ko lang po matuto yung mga subscriber. Na malaman nila na hindi na kakalasin Ang clutch side kung wala naman tayong gagawin sa clutch side Na ba, hindi natin papalta ng clutch laning Wala tayong lilikutin sa clutch side Pwede natin palta ng third gear Nang hindi nakakalasin Ang clutch side Nagigetsyo ba guys yun? Sana nakuha nyo yung mga kakalasin po natin, yun nga po yung kinalas natin guys. Cylinder head, block, piston, and magneto. And guys, uh, magmasan nyo lang po yung mga kinalas natin. Alam ko po marami rin nakakalam na mekaniko at merong hindi alam. At masaya po ako dahil um, uh, ko po yung nalalaman ko. Kaya pagka, siyempre, pagka alam ko, malalaman nyo. Kaya masaya po kung matuto kayo sa tutorial ko. Kaya po sana sa mga mekanik ko, huwag po kayo magagalit sa akin. Gusto ko lang pong matuto kayo at malaman nyo rin yung mga diskarte. And guys ha Kalimitan guys tinatanggal yung nasa clutch cable Kasi hindi nyo mapapaghiwalay Ang center Kung hindi nyo kakalasin yung bolt na yun And guys ha Tanggal yung magneto Tanggal din yung timing Cam gear Tanggal yung cam gear Tanggal At tatanggalin nyo yung mga bolt plunge Ang mas nyo lang guys ha And guys, gumamit ng rubber mallet. Yan, makikita na natin. Kadalasan po, at may pagkakataon na nadadala itong 622 sa kanyang lagayan ng bearing. Tingnan nyo guys, yun ha. Nadala po yung bearing. Pero malambot lang naman po yung bearing na yun sa kahanya. Kaya kalimitan, minsan, nadadala, minsan naman hindi. And guys, tanggalin natin yung Ayan, tanggalin. Tanggalin shifting fork. Tanggalin ang mga washer. Tanggalin ang counter. Tanggalin ang gear. Yan guys, yung third gear. Tingnan nyo guys, oh. Yan, nagkatama. Yan yung maugong. Alam nyo po ba bakit nasisira itong third gear? Kalimitan po kasi, ang lakas po ng ating TMX125 o mga rusi ay nasa third gear. Ang bilang po ng third gear na ito ay 28. Ito pong nasa output ay 28 teeth. Yan, guys, yung mga washer. Yan. Yung idle. Yan. And guys, ganyan lang. Kalasin ang sir guys, Alas ng surclip clip ng third gear. Kailangan guys, may clip kayo. Ito namang nasa third gear, meron siyang spline. Kita nyo guys yan ha. May spline washer. Yan guys oh. May spline washer yung third gear. At circlip. clip. Yan guys may tama yan. Ang bilang naman itong third gear na to sa input dito sa ating main Uh, yan guys, ang bilang lang ating main drive ng third gear ay 20 teeth. Yan guys, talinis natin yung makina at malinis na to. Sana guys, magpa part 1 ako tungka part 2. Gagawin natin, hindi ko na kayo bibitinin. Yan guys, ilagay ang third gear sa main drive. Kailangan guys, naka harap sa atin yung paa. Yan guys, yung mga washer, yan yung shifting fork, yung mga gear, yung mga washer, thrust washer, spline washer. At ngayon guys, yung makikita nyo yung spline washer, okay lang magkabali-balik na dyan spline washer na yan. Kailangan yung third gear may spline washer. Hindi maaaring wala yung spline washer. Pag nailagay ang spline washer, ilagay ang circlip lock. at siguraduhin nakalagay sa gitling ng ating main drive ang circlip para hindi ito makabutaw. Lagyan ng oil ang third gear ng input drive. Ang tawag naman sa gear na to ay port gear. Ito naman guys, tuturo ko sa inyo yung tamang kabit ng port gear. Ito guys yung luma nating third gear. Kailangan magkatapat ang paa. Yan guys, kailangan tapatan ng paa ng port gear. Tatandaan nyo yan. Yan yung tamang kabit ng ating port gear. Kailangan hindi lalawa sa paa. Yan guys ha. Ilagay ang port gear. And then, ang sunod dyan, ilagay ang circlip lock. Yan yung pinaka-stopper ng gear, ng ating port gear. Yan, siguraduhin ding nakalagay ang circlip lock sa kanal. Yan. Yan guys ha, yan yung pinaka-stopper para hindi bumutaw yung ating port gear. Yan guys. Ang susunod naman dito guys, ah. Uh, Uunahin natin dito sa needle bearing. Itong spline washer na makapal sa ilalim. Matanda nyo yan ha, ilagay ang spline washer. Siguraduhin na kasentro ang spline washer sa needle bearing or transmission bearing. Yan, ilagay ang kick gear starter. Ilagay ang bushing. Ilagay ang spline washer na manipis. Ah, sorry guys. Hindi pala spline washer. Ilagay ang truss washer na manipis. Magkatulad lang yung may katulad tong truss washer na to. Kaya ilagay nito sa ilagay ito sa ibabaw ng primera. Yan guys, yung malaking yan Primera yan Yan Pag nailagay din yung busing Ilagay na itong Truss washer Yan guys, magkatulad lang yan Yung truss washer na yun magkatulad lang Ito naman yung ating Third gear Yan, yung tatlong pa ha? Sa ilalim Yan Natanda nyo yan ha yan yung third gear natin. Ang bilang nito ay 28 teeth. At saka nyo ilagay itong counter shaft. Yan, lagyan ng oil. Yan guys. Oh. Pag nilagay nyo yan, magkukusa na yan maglaglag sa ilalim. Yan, kita nyo. Pasok na agad. Ang sunod naman guys, itong spline washer. Ilagay ang spline washer sa port gear. Isunod natin ang kinta. Yan guys, yung kinta. Yan, ito naman. Yan, ilagay ang second gear yan. Ilagay ang second gear. Yan. At ilagay ang Traswasser. Yan, tandaan nyo na guys ha. And then, huwag nyo kakalimutan itong manipis sa dulo ng kicker. Pag nawala yan, bubutaw po yung ating kicker. At lalaspog. Ito naman guys, yung tatlong shifting fork sa mga nalilito, kung ano ba yung tamang kabit nito, ibukod nyo muna yung pinakamaliit. At syempre guys, pagka pinapantay nyo itong dalawang to, ah uh, yung medyo maliit ay sa ilalim. Tingnan nyo guys ha. Yan, ito yung medyo maliit. Yan, sa ilalim yan. Yan. Sa ilalim yan guys. Yun. Ilagay dun sa third gear. Yan. And ikawit natin sa shifting drum. Yan. At ito naman, yung pinakamaliit kanina na binukod natin sa gitna yan yan at ito namang pinaka malaki ay sa itaas yan, tinan nyo guys ha yan Lagyan ng oil ang transmission or tranny. Kailangan guys, naka-playwheeling yung ating gear. Matandaan niyo yan. Napakalaga po niyan. Yan guys, pagkabago po po yung ating gasket, hindi na natin tinanggal yung neutral light indicator. Kasi nga, naka-neutral naman yan bago natin kinalas. Yan. Diretso na yan. And guys, kailangan kompleto yung dowel pin, yung dalawang dowel pin na. Ganyan lang guys, yung pagkakalas ng ating discarding malupit. Yan, okay na guys. Tatama nyo lang yung kicker. Minsan kasi nasa ala yung dulo ng kicker, kaya mahirap. Pero itong part na to, huwag kayo magpapalo dito guys. Papasok to ng kusa. Kinakamay lang guys yan. Hindi yung pinapalo. Paglalagay ng crankcase. Ilagay ang mga ball plunge ng center. Abang happy tayo nitong rankis. Shout out po sa mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. Road to 34,000 po tayo ngayon. At kung nagustuhan nyo po itong ating tutorial, Maari po kayo mag-like. At pwede rin kayo mag-dislike. Kung ayaw nyo naman. And syempre, kung nagustuhan mo lalo, Please like and share. Siyempre, subscribe. At huwag mong kakalimutan pindutin yung bell para lagi kang update sa aking ginagawang mga upload lagi araw-araw or matagal na upload. Yan guys, yung timing gear at itong cam gear Meron siyang marker. Hindi kayo malilito guys siya, no? Kita nyo. Pero kalimitan po sa mga 155 at ibang China motor. Meron pong marker na malilito kayo. Kailangan yung tinuro po sa inyong cam ay kailangan, yung cam lobe, kailangan nakababa. Titingnan yung mabuti. Kasi guys, kahit hindi na tayo tumingin dito sa, sa gear, kung tama naman yung ating cam lobe, hindi sasala yung ating marker. Tatandaan nyo yan. Kasi misa may dalawa yung tuldok. Malilito po kayo doon. Kailangan tama tama doon sa kamloob. Yung adjust. And guys, ilagay yung starter gear. Yung stopper. Ilagay ang magneto. Ilagay ang 14mm. And guys, hindi na natin tatapusin to And guys, hindi na natin tinapos yung block kasi nga... Meron na naman tayong overhaul niyan. Ang mahalaga guys, napakita ko sa inyo yung discarding malupit. At hanggang dito na lang po tayo. Guys, maraming uh, maraming marami salamat po sa mga subscribers. Lalo lalo na po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Magpalaay po kayong lahat. At mabuhay po kayo. God bless po. At God bless din po sa nagpagawa ng motor na to. Sana po ito magal na po itong motor niyo. And guys, modelo pa yung kanyang motor at brand pa. And guys, hanggang dito lang tayo. Abangan nyo po yung next vlog.